Papunta kaming Jiufen Old Street. My God, ang taas ng hagdan. Ayun o, may temple. See? So, bago ka makarating, kailangan mo munang umakyat dito sa mga hagdan na to. Tayo. Shucks, guys. Paano siya magiging old street? Eh, parang mga nicho yung... Search mo ulit. Old Street? Yeah. This way? Yeah. Thank you. Yeah. Okay, get ready. 3, 2, 1, let go. Hello. It's hot. Oh my God. Yan talaga yun eh. So ito na yung river. Yung falls kasi mga 1 hour pa. Actually, trekking yung... Hoy, ba't ba kasi trekking to? Trekking kasi yung... Optional, pero nandito kami, di ba? Damay-damay na to since gusto niya pumunta sa falls. Pagbigyan natin siya. Kahit parang sobrang hirap. Damo naman siya oh. Takot na takot mainitan.
natin. Daming tao sa baba. Ang falls! Yan. Now, nandito na po kami sa Taipei 101. Kita nyo ba? See? Look. Kaya sumama ka. Uy! Grabe, iniiwan ako. Paano bang picture natin? Night market. Ano ang pangalan nito? Kita. Nakita ko yung kaibigan ko. Siya. Shifen Market. Alam ko market to eh. So yan. Souvenirs and all. So merong iba't ibang klase ng food at saka may malaking milk tea dito. Classic lang tayo. Try natin. Pwede. Yan, medyo humahaba na yung pila, oh. Nagiging hype na. So, mag-iikot lang dito. Mag-iikot-ikot lang kami. Yan. Walking on sunshine. Ken.
Ken! Ikaw na lang. Inabot, inabot na po kami ng anniversary namin sa daan. Ang galing, di ba? Ang galing mo. Ang galing mag-ayos sa itinerary nito eh. Maayos naman yung Hindi lang kami masipag. Siguro kung nagmamadali-madali tayo, carry, di ba? Pero feeling ko kasi ang dami nating petics mood eh. Kaya yun. plan lang yung Ano? plan lang. Plan lang. Ang target namin today, actually yung target ni Ken, Dito tayo po. is makauwi na ng hotel ng 10. Eh 12 na. 12 na, no? Diyos ko. Ano na nangyari? 2 hours kaming late sa pag-uwi. Pero wala na. Minsan lang naman kami nandito. So, laban lang.